Hi everyone, and welcome sa ating new episode of Few Minutes with Harvey. So for today's video guys, welcome sa ating day 2 dito sa Bath. So kung bago ka lang sa ating channel, do not forget to like, comment, share, subscribe, and please hit the notification bell for you to be updated on our latest uploads. Please don't forget to comment down anything that you want to say para naman aware ako kung ano yung mga nangyayari sa mga napapanood yung vlog, kung tama ba yung dating, kung nako-convey ko ba yung gusto kong message, and kung may natututunan ba kayo sa mga pinagsasasabi ko. So guys, please tulungan nyo ako na maabot natin yung mas marami pang subscriber, mas marami pang manunood, para hindi nyo ma-skip din yung ads. Dahil although wala pa naman tayo revenue, it's fine. Pero goal natin nga is makakuha tayo dito ng something, ng earnings, hindi para for myself, kundi para mas makatulong tayo sa mga nangangailangan sa atin. So for today, ang plano namin ay ilibutin yung mga hindi namin nalibot. Although nadaanan na namin yung iba, pero hindi pa namin nabibigyan ng in-depth na lakad, or hindi ko pa nabibigyan ng in-depth information. So ang plan namin for today ay libutin yung Roman Bath, on where 24 pounds yung ticket niya per person. And then maglilibot kami sa Bath Alley, sa Bath Church, sa Parade Garden, Sham Castle, and tatry namin na mag-book ng escape room dahil hindi namin yun nagawa yesterday. Ilalagay ko na lang dyan sa screen. At kung nakikita nyo, yan yung pinaka-itinerary namin for day 2. Yung for day 3, hindi pa namin masyadong malinaw kasi hindi pa namin sure kung saan kami pupunta, whether pupunta kami ng Stonehenge or pupunta kami ng Cardiff. So labas na muna tayo guys, medyo maulan ngayon dito. Don't forget then to check the weather kung pupunta kayo sa kung saan mang parte ng UK. And don't forget to bring your umbrella kasi napaka-unpredictable ng weather. Yesterday it's so sunny and today napaka-gloomy to the point na parang halos buong araw yata uulan. Hopefully hindi, fingers crossed, para naman marami tayong mapuntahan at marami tayong mapicture na maganda. So tara na muna and habulin muna natin yung 9:45 kasi 9:30 na rin. Yun pala, bawal pala yung late dito sa Roman Bath kasi hindi daw sila nagpapapasok ng late. Although malapit lang naman kami, pero siguraduhin pa rin natin na mas maaga tayo yan doon sa before doon sa specific time na nilagay nila, para hindi tayo mahirapan pumasok. Ayan guys, nakalabas na kami. I-outfit check natin sila. Papabanggit natin ano yung brand. Pero wag nang banggitin ko saan binili. Wait lang, pakita ko sa inyo sa kabila. Pupesa lang kami ng maayos para makapag-outfit check sila. Unahin natin si Christine. Outfit check! Ang damit, saan galing? Saan lang po, patalitan. So, siya po ang naka-branded lang na bag sa amin. Baliw pa. Si Queen. Maunahin muna natin sila. Susunod natin si Coco Martin. Ayun na po si Coco Martin. Si Sir Noms. Hospice. Hospice, Zara. At ang bago po naming saltang taga-Korea. So ngayon maghahabol muna po kami dahil ano oras na po. Dito tayo sa May Miller. Oo. Tatawid na muna po kami. Kasi naghahabol po kami ng 9:45. Pero kung anong oras na po. O siya, mamaya na lang, guys. Ayan, guys. Kung makita nyo, dito na kami sa May Church area. Although may picture kami dyan yesterday. And then, dito lang sa tabi niya mismo, yung may maraming kumpulan na tao, yan na mismo yung Roman Baths. So, sakto, nagpapapasok na sila. Papakita lang namin yung ticket namin saglit.
And then papasok na rin kami. Update ko kayo ha. Wait lang. Ayun guys, nakapasok na kami and kung nakita nyo dun sa previous montage natin, ito yung pinaka parang receiving area naman nila. So ngayon, nag-print out na ako ng tickets namin para hindi na kami mahirapan, scan na lang. And much better din na bumili na lang kayo online para mas madali na lang yung pagpasok nyo at hindi kayo mahirapan. So, ikakat ko lang muna dito kasi kailangan kami entertain nung sa ticket and then may i-receive yata kami booklet. Kasi mag-own tour kami. So kung makikita nyo, may mga choices din kayo guys ng audio. Even though hindi kami nag-tour na may kasama kami tour guide. Pero meron kaming audio dito na ipipress mo lang yung 1 and then yung green button para makarinig ka kung ano yung story about dito sa Roman Bath. So kukwento ko na lang sa inyo guys kasi for sure hindi nyo naman ito maririnig. Wait lang ha. So andito na kami sa pinakakabuuan ng area nung pinaka Roman Bath. Ang sabi dito sa audio kanina is ito daw yung pinaka naging paliguan ng mga napadpad ditong Romans 2000 years ago. So usually parang mga elites lang daw, those elite people have the capacity to go here because medyo expensive nga siya and hindi siya for everyone. Lalo na yung mga commoners. So ang mga nakakaligo lang dito ay yung mga may mga pwesto, may ranggo, or yung mga may kapit, kumbaga. So, ayun yung pinaka-area. Tanggalin ko lang ako and then i-montage natin para mas ma-appreciate siya. Pero, based sa mga napanood ko, hindi ka na pwedeng lumublob ngayon dyan kasi sobrang dami ng bacteria niya kasi ito yung kulay green na. And then, sandamakmak na yung algae niya. Hindi na rin siya talaga pinapapaliguan and hindi na rin siya totally nilinis para nga makita nyo yung preservation na kung ano yung nagiging itsura niya from time na hindi na siya nalinis and sa time na naabutan natin siya ngayon. Dahil kung makikita nyo ang kapal-kapal na nung algae niya dun sa gilid. So para lang typical na swimming pool in year 2000. Kaya ma-appreciate mo din maigi kung paano mabuhay yung mga alta before. Habang sila muna, nagpipicture-picture muna sila dyan. Ayan. Kasi nakakita ko ng good spot. So actually, isang paikot lang yan. And this will cost you 24 pounds. I know it's pricey, but it's worth the experience. Kumbaga parang hindi ka naman lagi babalik dito eh. So might as well, i-maximize mo na yung opportunity na mag-visit. Oh, wait lang ah. Ipakita ko siya sa inyo by montage. So ayun guys, sabi dito sa telephone, sabi dito sa prompter na lahat pala ng mga statue na to ay relevant sa kung sino yung mga nag-invade na Roman dito sa Britain. So nilagay nila yan as a significant statue para makilala kung sino yung mga tao na nag-invade at gumamit nitong pinaka-bath itself. Ang una na nag-invade pala at nakapag-invade ng UK twice ay si Julius Caesar, sinunda ni Claudius, and I forgot the name nung isa. So napaka-informative niya kasi although hindi naman totally talaga masasabi mo na madami kang magagawa eh. Pero if you know about history, if into history ka, matutuwa ka kasi ang dami nilang sinasabi na na-invade pala ni ganito si ganito, na-invade pala ni ganito yung ganyan, nagamit pala nito yung ganito before, kaya ayan, matutuwa ka talaga. So, try natin makinig muna ulit and then alamin natin kung ano pa yung iba-iba pang story dito.
guys, hindi ako masyado nakakapag-video kasi nga medyo dark yung visuals dito kasi sobrang nasa loob kami. Pero i-open ko yung video ngayon kasi ito na yung pinaka-ruins nung pinaka-Roman bath, yung pinaka-ilalim niya before, yung mga stones, before pa siya ma-renovate. Kung makikita nyo, yan yung pinaka-mga lumang bato nila. And may mga artifacts pa dun sa likod na minontage na lang natin. And then makikita nyo rin dyan yung mga bato. I'm not sure kung sobrang linaw ha. Pero tatry ko siyang liwanagan kapag nag-edit ako. So sobrang ganda lang. Kasi makikita mo maigi yung pinaka-city. And amoy na amoy mo yung kulob nung bato. Ganyan. And ito yung isa sa mga temple courtyards nila. Na hindi ko na na-videohan kanina. Kumbaga parang ito yung area kung saan sila nag-worship, nagdadasal, ganyan. So, ayan. Kitang-kita mo pa rin yung bakas nung gaano kalalaki yung mga bricks before. Kaya sobrang mesmerizing niya tingnan. Kasi parang may mga ganito naman sa bawat countries. Pero ito isa sa mga pinakamalaking nakita ko na parang pundasyon ng artifacts nila. Kaya tingnan mo, sobrang ganda. I-try natin i-montage para mas ma-appreciate nyo siya, guys. So afternoon guys, andito naman na tayo sa pinaka-Roman drain. Kung makikita nyo yung hot spring dun sa unang montage natin for few seconds. And dito naman umaagos yung pinaka-may init na water papunta sa Great Bath, sa Sacred Spring, at saka doon sa Cold Plunge. So may nakalagay doon na you are here something. Then yung ito yung pinaka-main drain nila. So parang connected sila sa isa't isa hanggang sa connection sa pinaka-river na doon magpa-final yung agos ng tubig. Sobrang ganda niya ha. As in, sobrang pati drainage system before pinlano nila maigit. Pero syempre, since sa mechanics ng modernization, talagang ganito yung pagka-modernize before, bato-bato pa lang din talaga. So ayan guys, as you can see on the other side of the camera, ito na yung pinaka-bath itself. Kanina nandun tayo sa taas, ngayon after roaming around dun sa loob, makikita na natin ngayon in front of us yung pinaka-main pool or main bath nila. So hindi ko alam kung gano'n siya kalalim, hindi ko pa napapakinggan dito. Pero as I can see, isa siyang parang malaking pool. Na parang nakita ko to medyo Goshen type yung datingan niya. Yung pinuntahan namin nila attorney noon. So, i-montage siya natin ulit para mas ma-appreciate niya siya. And then yung mga pictures nito ay nasa Instagram ko din. JANHARVY if you want to see it. So, i-montage natin siya ulit guys. Ayan, tapos na kami ngayon maglibot. And titikman na natin yung spa mineral water. Woo. Ayan, tikman na natin yung spa water. Ayan siya. Ayan. So, we adore spring of hot water. So, titikman natin siya. Nasa
Ayun, spa water. For sure naman malinis ka. Okay, now there goes. Natin siya, guys. Uy, mainit siya, ha? Natural mineral. I did, I tried to get it. I had more than you. It tastes something different. Anong lasa? Parang ano, kalawang? Eh kasi, ano eh? Lasa siyang kalawang, pero... Ito yung analysis ng water. Excuse me. Ayan. That's since 2012, okay. So yun lang guys, i-cut ko na muna dito and dito natatapos ang ating Roman bath tour. So magsi-CR na lang muna ako and then balikan ko kayo guys. Ngayon naman guys, papunta na kami dito sa Bath Church. Di ko alam, anong name ba nung simbahan ko? Bath Abbey? Or Abbey Church? Ganyan. Kala ko ako lang yung masyadong naka-appreciate. Na-appreciate din pala ni Anthony maigi yung area. Sobrang ganda. So, recommended na pag pumunta kayo ng Bath, kailangan pasukin nyo talaga yung Roman Baths. Marami kayong matututunan. At ang hindi natin natutunan ay pwede pala tayong kumuha ng earphones at isaksak natin doon sa ba? Ano. Kasi may nakita akong isang grupo na nakaganon. Ah, talaga ba? Oo. So, andito na kami ngayon sa church itself. And, sadly, ang Bath Abbey pala ay may bayad. May bayad pala siyang $6.50. So, titingnan natin kung ano mapapag-desisyon na ng grupo. Kung papasok ba kami or hindi. Sandali, update natin kayo guys. Children to. Big Pocket! Atensyone, Big Pocket! Okay guys. Atensyone, Big Pocket! Nag-decide muna kami na hindi muna pumasok dito sa Bath Abbey na simbahan kasi may schedule mamaya ng 5:30 PM. Check niyo siya dun sa gilid ng door. May mga schedule sila per day ko ano yung magaganap on that specific time. So sinabi namin na babalik na lang kami dito ng 5:30 para mapakinggan namin yung organ pipe nila along with the paglilibot kasi may bayad siyang £6.50. So yun muna. So ngayon, before kami kumain, pupunta muna kami ng Bath Heritage Center right beside the Roman Bath. Ito yung Roman Bath and ayun na yung City of Bath World Heritage Center. And dito muna kami maglilibot ng saglit and then kakain muna kami bago tsaka kami pupunta ng Sham Castle and Skyline on where kailangan na namin mag-bus. So, i-update namin kayo kung ano pa yung mga pwede namin magawa. Oo, so mali palang naging diskarte natin. Dapat pala, dito muna tayo pumunta umpisa para guided tayo kasi may app pala sila. So ayan guys, for those people na pupunta dito next time, might as well, i-download nyo yung World Heritage app ng Bath and pumunta na kayo dito itself para makita nyo yung pinaka map nila, yung city map nila. Kita ka naman sir, 2 cams yung gamit natin. So, and we will also provide you with a pencil. Provide you with a pencil so that you can check down where you've been already. Ayoko nga no, may mga pencils nga din no. Libre ba to? Yeah. Para alam natin kung saan tayo pupunta. Ah. Sige, tuloy mo lang. So, ito yung mga pwede natin puntahan. So, this area pala ay introduction lang kung saan ka pwedeng pumunta dito sa Bath. Not necessarily an area na lilibutin mo for
for leisure or ano ba, how do you say that? Kumbaga parang spot talaga ng tourist. Although tourist spot naman siya, pero dapat bibisitahin mo siya unang-una para may idea ka kung saan ka pa pwedeng pumunta. Tulad niya, napuntahan na natin yung Royal Crescent, yung Parks and Gardens, tong Green Hills. So ayan, mamaya tatry natin kung meron pa tayong mga mapupuntahang iba. Kasi for sure marami pa tayong hindi pa nasasakop dito. So sobrang helpful din nila ha, fairness. Kasi yung magiging guided ka talaga kung saan ka pupunta from time to time. Update natin kayo guys. Magbasa muna ako para may ma-share ako sa inyong information so that I can share more information to you guys after reading the map and all the informations here in Heritage Center Inpan. Ayan, kakatapos lang namin kumain sa Smash Burger. Wait lang, punasok ko yung lens. And sa tayo papunta na? Papunta na kami dun sa may isang pabilog na area. Eto, to. Habang nag-aasikaso ng escape room yung isa. Ayaw na talaga tigilan yung escape room. Nakabook mo. Sinukuan niya na ton. Tatampo na yan. Hindi! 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 Masama na ang loob oh! Iiyak na oh! Hindi! So ngayon yung papuntahan namin ngayon, pabalik kami doon sa may Royal Crescent, pero doon kami sa kabilang side naman pupunta. Dahil doon sa pa-circular na. Tingnan ko lang yung pinaka-name niya in a bit, then balitaan ko kayo. Sa Smash Burger na lang pala kami kumain kasi yun na yung pinakamalapit sa amin. And mostly, hindi namin alam maigi kung saan dito yung mga local food. Yung Sally Loons or Sally Lun ay reviewed siya as tourist trap for food. So, hindi na namin tatry kasi maraming nag-review online na hindi naman pala daw totally worth it. So I'm not really sure. I don't have the right to say anything. It is just baka nag-expect kayo na magsasali loons kami or sali lang. Pero hindi yun mangyayari dahil nag-decide kami na hindi na namin yun ituloy. So ngayon papunta na lang kami ngayon doon sa isang area ulit. Malapit sa Royal Crescent. And i-update ko kayo kung ano pa yung mangyayari, okay? Now guys, andito kami ngayon sa Queen's Square on where it was built noong 1728 to 36. Ito daw yung kauna-unahang ginawa nila na ma-inspire para maging kamukha ng mga palace na pwedeng pagstayan dito ng mga king and queens. Unfortunately, yung mga nakikita niyong punong yan ay tinatakpan niya yung building dun sa dulo on where yun yung pinaka-building na pinagmumukhangan nilang palasyo. And the other part, yung medyo nasa right side, if facing kayo dito, or nasa left side natin ng screen, ay under construction ng Young's Roofing Limited. So this is it. This is basically it, yung Queen Square. And next naman natin is yung Jane Austen. So hindi ko na rin masyado i-montage kasi wala tayong makikitang magandang capture ng video dahil natatakpan nga ng puno and at the same time ginagawa yung pinaka parang inspired na palace. So ayan, nandito kami ngayon kay Jane Austen Center. Pero magpa-pass by lang kami, hindi kami papasok. Kasi may ticket siyang £14. And personally, I don't know her. I just know na author siya. And nalaman ko lang din na author siya dahil sinabi lang din nila queen. So, ayun. And nandito na rin kami sa Mary Shelley's House of Frankenstein. Merong multi-sensory museum and escape room dito na kanina pa inaasikaso ni RM na matuloy. So, titingnan natin ngayon kung magkano ba talaga para masagot na ang katanungan niya para hindi na siya magtampo sa akin. Manungan mo na.
So titingnan natin, okay? Ayan guys, kung makikita nyo sa kabilang screen at dito sa likod ko, ito yung The Circus. Kung saan, ito yung isang buong paikot na yan. And ayan yung pinaka-center. Ayun, na hindi namin alam na yung way pa lang yun, kapag kumanan kami doon, yun na yung tinitirahan namin ngayon. Pakita ko sa inyo, ito yung itsura niya, yung number 6. And yung 11 ngayon ay yung assembly rooms on where temporarily closed siya ngayon. So, ayan yung pinakakabuuan niya. And then sa kabilang side nito, andun yung Royal Crescent na nabisita na natin yesterday, on where you can check it out on the first day nung vlog natin, nung pagdating natin dito sa Bat. So, sobrang yung feels niya medyo, even though I haven't been to Barcelona, ganyan, pero ganyan yung feels niya. Yung mga ganyan, yung mga tenements na houses. Maganda siya in fairness, at least na preserve nila. So, picturean ko lang for my IG if you want to check that out. Alam nyo naman kung ano yung Instagram account natin. So, i-cut ko muna dito and then balik muna kami ng bahay, magbababala kami ng gamit and mag-freshen up before kami magpatuloy dun sa mga area na hindi pa namin nabisita na pwede pala rin namin bisitahin na hindi ko nasama sa research ko. Hindi ko nasama sa research ko sa itinerary pagpunta dito. Update ko na lang kayo guys. Bale yan guys, nag-change lang tayo ng damit. Actually, hindi mo nag-change. Hinubad ko lang yung knitted jacket ko. Then, dito tayo sasakay. Malapit, tapat lang nito ng Bath Abbey. Papunta tayo ng Sham Castle. And sasakay tayo ng isang bus papunta doon along with the Bath Skyline. So, yun yung target natin puntahan ngayon. Nag-aantay lang kami ng bus dito. And then, papunta na kami ng Sham Castle. Update namin kayo after namin makarating na. So, ayan guys. Kung makikita nyo itong public foot path, dito kayo maglalakad. Papunta kami ng Sham Castle and hindi siya kasama talaga sa map sa itinerary na pwede nyo puntahan. So, talagang personal trekking nyo to. Medyo muddy yung daanan. And bumaba kayo ng Quarry Road if you want to. And then tatawid kami mamaya to see the skyline kasi magkalapit lang sila. So mag-focus muna ako sa paglalakad and then update ko kayo pag narating na namin yung Sham Castle. So cut muna natin tong video. Guys, totoo na to. Mali pala yung kaninan. Nangapit bahay kami. Dead end pala yung napuntaan namin. So, dito sa may golf course road, aakyat tayo. Tabi. At pagpaakyat namin dyan sa Bath Golf Course, dyan na yung Sham Castle. So, medyo malayong lakad siya. At wala ring stop na makakapunta dito. Kaya much better mag-Uber na lang kayo. O, Uber baka naman. Yan, sa golf course road. Then akyat tayo. So update na lang natin kayo. Ayan, lalakad na tayo paakyat. Umulan lang kasi kaya mahirap siya akyatin. Papasok kayo ng gate ng golf club. And then first right agad. Hindi siya totally kasama sa map na pwede mong bisitahin. Pero isa siya sa mga lumang castle dito. Dito lang kami sa unahan nyo. So, antayin daw namin sila. So, ayan, tanaw nyo naman na dyan yung pinaka-castle. Ruins na lang yan. So, habang inaantay namin yung dalawang baka magalit. So, cut ko muna. Medyo hinihingal kami paakyat. Then, montage muna natin. So, ito yung pinaka-view deck. Yung parang pinaka-tanaw na yung pinaka-bad city.
And then sa kabila naman, sa likod ko, yung pinaka-entrada nung naiwan sa Sham Castle. So i-montage natin siya para mas makita nyo, mas ma-appreciate nyo ng mas maayos. So ayan, basahin natin yung nakalagay dun sa taas ng Tagalog. Nakalagay kasi erected in 1762. In Tagalog, pinautog. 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 No? Sapa-sapang. 1,167. Hindi, 17. Oh. Oh 1,167. 7! Ha? Anong Tagalog yung 7? Ito? Ito. Oh. Ano ulit mo ha? 19? 1762. Erected, pinautog, no? Pinautog. Bakit pinautog? Erected eh. 7,762. Ayan. So, ito daw ay restored and presented with the site now enclosed to the city of Bath by Richard Rusden Otley and Arthur Edward Withy. Citizens of Bath in the year 1921. So, pagkatapos niyang utugin noong 1760, tinayuan ulit siya noong 1921. Ang tagal ah. Okay, picture muna kami guys. Bye-bye. And that's it for today guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa second day namin and last day namin dito sa Bath. Kumain lang kami sa Salathai. I highly recommend yung Salathai. 5 out of 5 siya sa amin kasi lahat ng pagkain na kinain namin kasi nag-order na kami ng set menu para hindi rin kami masyadong mahirapan na kumain and mamili pa. And mas makakatipid kami sa ganun. Lahat yung pad thai, yung red curry, yung starter nila, tom yum, and everything doon sa kasama sa meal, sobrang masarap lahat. Hindi na ako nag-video guys kasi yun nga, time na lang yun para kumain, and especially time na rin para makapag-bonding kami ng mas maayos sa mga tropa. So hopefully guys, ay marami kayong natutunan sa vlog na to, or hindi man necessary natutunan, but nakuhang tips kung paano mas madali makabiyahe dito sa Bath. I am really sorry that on the first vlog, sinabi ko na kaya na ng day tour tong Bath. Pero after going to World Heritage Center dito sa Bath, we found out that there are a lot of places to visit pa na hindi masyadong napapansin ng other tourists kapag nagpupunta sila dito sa area na to. I highly suggest guys, andun muna kayo pumunta before kayo maglibot on the first day. Dun muna kayo umuna para you can get a free pencil, free map, and free guide from the tourists and from the locals kung saan kayo makakapunta ng mas mabilis at mas maayos kesa sa magplan kayo dahil mas madaling i-follow yung map kasi meron siyang color-coded. So, yun lang naman siguro yung advice and lesson na nakuha namin. And maghanap na rin kayo ng mga makakainan. Yung Chili Family, okay na okay yun. Yung Bath Noodles, okay na okay yun. Yung Salathai na sinabi ko nga. Yung Smash Burger, dun kasi kami nag-lunch, pero worth it naman siya dito. And yung Salilan or Salilun, hindi na kami nagpunta kasi nga sinabi nila na tourist trap daw yung restaurant na yun. Pero hindi naman ako pwede magsalita ng kung ano man kasi hindi naman namin nga na-try yung meal nila. And much better na i-try nyo lang din and paki-update na lang kami kung ano man yung magiging feedback nyo regarding sa food. So kung nagustuhan nyo yung video guys, paki-like naman yung video, paki-share na rin and mag-comment kayo guys ng part na meron pa kayong mga questions. And may mga suggestions pa ba kayo, especially sa mga UKRNs natin out there who visited more cities, more towns, more counties than me, dahil wala pa naman ako isang taon dito sa bansang ito. Please suggest saan kami pwedeng mapadpad, especially ngayong magwi-winter na, kung saan worth it pumunta along with the friends para naman mapuntahan namin siya in case na may pera kami.
Pero for sure, after nito, hindi muna kami magkikita-kita kasi magpapaka-put na muna kami sa kakabang shift para ulit makaipon ng next sa panggal. So thank you so much and see you again sa ating next video. Bye-bye!